Gale warning, itinaas sa baybayin ng Western Pangasinan. Para sa detalye, alamin mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Itinaas ang gale warning sa baybayin ng Western Pangasinan ayon sa pinakahuling abiso ng Pangasinan Disaster and Risk Reduction Management Office kahapon Marso 13. Saklaw ng babala ang mga baybaying bayan ng Bulinaw, Bani, Agno, Burgos, Dasol at Infanta kung saan inaasahan ng malalakas na hangin at matataas na alon sa karagatan. Pinayuhan ng otoridad ang mga bangkang pangisda at iba pang maliliit na sasakyang pandagat na huwag munang pumalaot habang nananatiling mataas ang panganib sa karagatan. Inalerto rin ng mga malalaking sasakyang pandagat na mag-ingat sa paglalayag dahil sa posibleng malaking alon. Batay sa advisory, inaasahang aabot sa 48 hanggang 68 km per hour ang lakas ng hangin habang maaaring umabot sa 10 hanggang 16 na talampakan ang taas ng alon sa mga apektadong baybayin. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.